Kahit unti-unti nang nararamdaman ang pagtaas ng temperatura, malakas at rumaragasa ang supply ng tubig sa irigasyon na ito sa Buhi, Camarines Sur. Kaya inaasahan ng mga magsasaka sa lugar ang maayos at masaganang ani sa harvest season. Ayon kay Erin Ponciano, Senior Water Resources Facilities Technician ng NIA Iriga, patuloy nilang minomonitor ang mga dam at irrigation canal upang matiyak na may tuloy-tuloy na daloy ng tubig para sa mga sakahan. Inaasahan nila na hindi maaapektuhan ang produksyon ng mga pananim kahit na mainit ang panahon. Ang elevation namin sa lake, sa control structure is mataas pa naman. Nasa 83.18. Kasi ang pag gayon na mainit, sa control namin, ang tubig dyan, nababa lang ng 1 cm kada araw. Kaya okay pa naman, hindi pa naman critical ang tubig namin. Nagpatupad ng estratehiya ang National Irrigation Administration o NIA sa lugar upang matiyak na hindi magkukulang ang supply ng tubig sa irigasyon ngayong tag-init. Nagsagawa na rin sila ng mga pagpupulong kasama ang mga magsasaka upang pag-usapan ang maayos na pamamahagi ng tubig sa mga sakahan. Isa sa mga hakbang na kanilang ipinatutupad ay ang rotation ng system sa patubig. Sa sistemang ito, salitan ang pagbibigay ng tubig sa iba't ibang sakahan upang masiguro na lahat ng mga taniman ay mabibigyan ng sapat na supply. Tinatayang mahigit 1,500 hektarya ng mga sakahan ang napapatubigan ng NIA Iriga sa pamamagitan ng koordinasyon at maayos na pagpaplano. Na pagkaisahan namin na magkakaroon kami ng rotation area. From Saturday to Monday, nasa upstream po yan from Santa Justina to mid ng Iriga City. And from Tuesday to Friday po, ang mid ng simula sa San Antonio Iriga, Masuli Bato to San Vicente Bato. May area po iyan na 1,500 hectares po ang napapatubigan namin sa ngayon. Loaded tayo ngayon, sa ngayon loaded sa tubig, wala tayong shortage. Ang kailangan lang talagang yung mga tao, pati yung magsasaka, maging aware din sila sa mga parating na tubig. Medyo magkaroon ng usapan na maganda para hindi mag-away sa patubig. Paalala ng ahensya sa mga magsasaka na gamitin ng maayos at wasto ang tubig sa irigasyon upang mapanatili ang sapat na supply para sa lahat ng sakahan sa Rinconada area, lalo na ngayong tag-init. Eli Balbin, CSN.